So these are ingredients. And of course, sesame oil. And last one is soy sauce. To marinate the beef, we need to put the beef sa mas malaking lalagyanan. And then we need to put soy sauce. So, nabahala kung gaano kadami yung soy sauce. And then after that, we need to put brown sugar. We need to put brown sugar. And then mix mo natin. And then pagkatapos yung i-mix, maglagay tayo ng pepper para lumasa siya. And then next, we need to put also salt. And then, the last one is sesame oil. Yan. Then, we just need to mix. And then after that, iwan muna natin siya ng mga 1 or 2 hours para ma-marinate. And that's all. Ganun din sa bibi, isang bibi. Lagyan mo siyang bawang. Next is the sibuyas. Next is the beef.
ingredients. So, prepare natin lahat ng ingredients. So, magbabalot na tayo. Kailangan natin ng seaweed. Amoni. Happy. Amoni. Amoni, happy. Magbabalot na tayo ng kimbap. Amoni. Yan. Ang lalagyan natin ng pagkain ng oras pa. Ito yung lalagyan natin sa harap. Ito, kailangan natin lagyan ng rice. Lalagat lang natin siya. Lagat. So make sure Two hours later. anong masasabi mo sa luto mo? First ano, masarap. Masarap na. Pero okay na. Feelings. Ganda tayo. Hindi makain yan. Bakit si Bobo ito? May ko titipain na. What's the day? What's the day? What? Nay, ano totoong lasa? Nay, ano totoong lasa? Ano nga? Ano yung totoo? Yung totoong lasa? Ano? O diba, I told you. I told you, right? Sabi mo hindi masarap. Hindi ka makanin. Opo. Tama-tama na yun. Masarap hindi. Sarap. Ito na. Sarap na. Masito? Masito yun? Yeah, masito. Masito. Ano ka sa'yo? Okay, tatlo yung tatlo. Okay, yun. Tatanong natin si Aboji at saka si Omoni. Kung masarap pa yung luto ko, okay. Para kung masumarap siya, lagyan natin ng mayonnaise. Mayonnaise rice. Okay. Next choice. Nasama na tayo. Parang natin masarap. Yung bang maganda ng isa na silver universal isa sa hotel sa Makati. Thanks for watching. Please subscribe to my channel, Joy to the World. Please like and subscribe.